Okay guys, good evening, good morning na. So, 7 days na, actually 8 days na, since Thursday, ano nga yun? Thursday, 7 days. 1 week, wala pa kaming kuryente dito sa Bacolod, dito sa Barangay Alangilan, Bacolod City. Yung ibang part ng Bacolod meron na, pero dito sa amin wala pa. So, ito yung ginagawa ko para meron kaming pang charge ng cellphone. Mula sa motor ko, kinakabit ko yung extension wire papunta sa battery ng motor, tapos napandar ko yung motor para ma-charge yung battery. Ito yan. Medyo ano siya, disturbo sa mga kapitbahay, pero walang magawa kasi we need to work from home kami, so kailangan namin i-charge yung laptop, gadgets para makapag-function kami sa aming mga trabaho. So ito yan, kakabit yung wire ito sa battery. Tapos, you just need to turn on yung yung motor para ma-charge yung inverter, magka-power. So, balik natin. Turn on natin. At pinu-full tank ko tong motor. I spend like 600 pesos every full tank, saka every other day nag-full tank ako. So yan, kapag tuloy-tuloy yung anda ng motor, ito na yung extension, ito na siya connected sa inverter. Yan. So mula dito, lagyan, kumuha ako ng extension para sa ilaw. Yun, extension pa din para sa nakakabit sa globe. Ito, kasi currently powered siya ng power bank, 1 bar na, so I need to charge the power bank. Yan. Kasi 1 bar lang kami. Ito sa laptop. Medyo mahina yung internet kasi yung fiber namin hindi pa rin nakakabit. Wala pa rin kami connection sa fiber. So, ito lang yung nabibigay sa amin temporarily ng internet. Mahina, nasa 2 Mbps lang kami. Nasa 2 Mbps kasi nasa lumuduging part kami ng Bacolod. Ayan, charge yung cellphone. So that's how we powered our gadgets and equipments, and house na rin for the lights. Ayan, charge power bank. So ito yung sitwasyon namin. So wala pa kaming update if hanggang kailan tong brown out kasi medyo malakas yung damage dito sa Bacolod. So probably next year pa kami magkakaroon ng kuryente. We just don't know how long pa. At saka wala pa kaming balita sa globe. I've already asked for technician na service twice na, pero wala pang pumupunta, wala pang tumatawag sa amin dito. So wala pa rin kaming update. Anyhow, ito yung bibigay sa amin ng power. So Merry Christmas everyone. Stay safe.